What is good guys? So today is a special day kasi alam nyo na nagsasalita ako sa mikropono at tayo ay magpa-panic buying. Yes, panic buying. Tama yung narinig nyo ha. So, ang happy ko rin kasi may headphone akong gamit na may mic. So, yes, napaka-happy ko. So, di ko talaga guys alam sasabihin ko, kahit anong wala talaga ako masabi. Thank you talaga sa 45 subscribers. So tara na. So pupunta na tayo sa supermarket sa city mamang kasi dito tayo sa Rare Mansion, ang mansion ni Rare Place. Siyempre ako yun. So hindi ko sa inyo nasabi yung yung intro ko na bago guys. So bumababa na tayo sa stairs, nag-glitch na ng konti. Wait lang guys, hindi ko mahanap yung tabasan kasi ngayon lang ulit ako naglaro na itong car parking, no? So ayan pala. So labas na tayo guys. So ang gamit natin sa sasakyan ngayon si big yung Rare Mobile natin guys. Si Rare Doggy. Ay, doggy ko. Doggy. So, ang cute talaga. Ito na si Rare Mobile. Come here, Doggy. Yan talaga si Doggy, oh. Kasi, palakpak lang pwede yun sa'yo, eh. Sorry na. Hindi kita mahawakan, eh. May COVID nga kasi, guys. So, ayun na. Alis na tayo. So, bubomba muna tayo. Bomba, yes sir. So painit muna tayo ng makina syempre para so yun na, alis na tayo guys. Gagamitin natin nga ngayon si Rare Mobile. So shoutout nga pala sa mga taong ito ay joke lang guys, sa end of the video na yan. So kung bago ka lang talaga dito, hit the subscribe button and turn on the notification bell and like mo na rin yan, tapos i-share mo na rin yan, tapos comment, share mo na rin kasi para dumami tayo, diba? Tapos comment ko na rin kung nagustuhan mo tong video na to, or yeah, kung magugustuhan mo talaga tong video na to, comment mo lang. Tapos kung ganito rin ang ng tropa mo, kahit sino guys, sama mo na rin dito, sabi mo manood na rin dito sa channel ko. Tapos yes, hug lang tayo, no? So basta pag nag-subscribe lang kayo talaga sa akin, hindi ako scammer, no? Basta mag-subscribe lang kayo sa akin, hindi ko kayo bibiguin, hindi ko kayo unsubscribe. Pag nag-subscribe ka sa akin, mag-subscribe na rin ako sa iyo. So back to the game ulit. So back to the game. Ito na nga, papunta na tayo doon. So medyo mabagal na takbo lang. Takbong 140 200 na. Yan na guys, sorry naman. So wow, walang checkpoint ngayon kasi kapon dyan guys na checkpoint ako. Tingnan ako ng lisensya, no? So shout out nga pala kay Idol Dan, baka naman sali sa roleplay, baka naman batch 4 ng Millionaire Gang. So ito na guys, lapit na tayo, napakalapit na natin. So oh my god, hindi ko na matandaan kung saan tayo guys. Yan na guys. Ayan guys, dito tayo circle. Oh my god. Yan na guys. Ayan na guys, papunta na tayo ng market. Yes sir. So ayan na guys. Oops, tandaan.
Oh, nag-signal. Oh my god, bumangga tayo guys. Sorry. Pero sana wala naman damage to, no? So, comment down below rin kung ano gusto yung tawag ko sa inyo. Comment down below lang, ha? So, yeah. Napakatagal ko talaga magano, no? Maniobra. Grabe. Guys, ito na yung supermarket. So, yeah, magpapark tayo dyan. Try natin, guys. Ang hirap, no? Napakahirap. Reverse natin. Reverse. Naku po, reckless driving na ako. So, sorry guys sa trouble. Sorry. Oh my god. Ayan na guys. So, reverse na ako po. Sorry sa driving skills ko na. Hindi na ako kasi tagal ko rin. 1 week, diba? Simula nung last post ko. Yun yung last ano ko na car parking, no? So, wait lang guys, Yan, may pusa kasi sa harap namin. Bahay namin. Sorry guys. Hello guys. Baka may maraming tao. Oh my god guys. Kasi ang nakaraan wala talaga ditong katao-tao, no? Meron dito mga tao kasi nagpapanik buying sila. So ngayon ako lang pala yung nagpapanik buying. Tingnan nyo, bawat hallway pinakikita ko naman. So, yes. Wala rin sa counter. Pero ayan na yan. Counter lang naman yan. Oh my god. Kuha tayo ng pagkain dito. Kuha tayo ng tuna. Yan. Lalagay ko lang guys. Wala kasing push cut yung jacket ko na lang. Ayoko dun. Pangat yan. Yan. Mga gatas. Kuha tayo. Soya milk. Kuha tayo yogurt. Kuha rin tayo ng water, pero isi-sneaky lang natin guys yung ating gin. Kuha tayo ng gin, ha, para tayo mag-inuman. Oh my gosh. Oh my god. Oh, grabe naman. Tignan nyo guys. Kuha tayo prutas sa taas. Yan, kumuha tayo sa taas guys. Tinapay kasi. Yan lang talaga favorite ko. Tinapay. Yan. Hindi ko nabot eh. Yan. Butin natin. Yan. Yan sa baba rin. Gusto ko niyang cinnamon bread. So, quick montage ko na lang kayo guys. So, montage. Pasok. 2,000 years later.
ating montage. Yes, sir. Yes, sir. So, mag-vibe na tayo. So, wala naman tao eh. Lalagyan na natin siya, doon, register nila. So, yun na, punta na tayo sa sakyan natin para tayo ay bumalik sa bahay. Yes, so, yan na, lalagyan muna natin bago ko sabihin to. So, yan, grab. So, yes, sir. Yes, sir. Sir. So, guys, yun naririnig yung background lola ko yun, no? So, guys, ito na nga, sabihin nga sa inyo, abangan nyo nga pala yung part 2 na itong panic buying natin dito sa Car Park Game Multiplayer. Yes, abangan nyo na lang yan. Yes. Oh, yes. Oh, boy. Ako po, ang kulit talaga ng aso na yun. So, gusto ko tahimikan yun eh. So, mag-mute muna ako guys ng boses, no? So, mamaya na lang ulit. So guys, kung bago lang kayo dito, yung ulitin ko lang, hit the subscribe button at turn on the notification bell and like mo na rin yan, share mo, mag-comment na rin at para rumamit tayo. So, yeah, yes sir. So, napakabis ko talaga magpatakbo ng sasakyan na so, dito tayo malapit sa village natin. Malapit na tayo sa village. Malapit na tayo. So, pagkas lang ako. Ito. Yan. So, ako rin kasi may-ari nitong station dito. Na? So, paayos ko na rin yung sakyan kasi may bangga eh. So, diretso home na tayo, no? Transition na tayo malupitan. Oo. Ayun nyo eh. Malupit yung transition yun. So, ipapak muna natin ang ating sasakyan. No? Oh, dito tayo guys. Yan. Ang ganda oh. Ito talaga ng aking Urus. Yan. Pununan natin ang ating mga gamit dyan sa wala kaming sakyan ko. Yan, dugi ko. Pinipitch ko lang na. So guys, dito ko na rin talaga tatapos ito. Pasok ko lang ng mga pagkain. Ayan na guys, lalagay muna natin sa rep. Sa cabinets muna. Bagong kutsilyo. Yan, lagay muna natin sa ref. So guys, ito ko na naman tatapusin ng ating video. So, magpapakilala ulit ako kung bago ka lang dito. Ako nga po si Warplays. Kung bago ka lang dito, hit the subscribe button, turn on the notification bell. Higit sa lahat, naka-subscribe